lang, relax. Dire, naog oh. Kanaw, dire gunit to. Ambak dia kay. Relax lang, relax. Wag may wag. Ayo kambak, ayo dira. Ayo kambak. Ay, isang doon. Delan, hagdanan. Kabiot lang, kabiot. Ini lang. Sada, kurintir naman na yung gulitan. Dini sa Mayri sa Labinyo. Ma'am, wala na yung nabilin dito, ma'am. Wala na yung nabilin dito. Wala bata dito. Wala bata. Wala pa rin sa pagkakas ng mundo. Wala na ma'am. Tanong ng mama. Sunog karon diri sa Mayri sa Labinyo. Sir, naitaw diri sir. Naitaw. Naitaw dia. Diri ni sa kuan, di sa Labinyo, atbang sa National High School. Atbang sa National High School, kilid sa kuan. Ay, tao dia?
Boarding house na dia? Boarding house? Ah, boarding house, bro. No. How? How ang tagay how? Ano ba? Short circuit ka rin. Ang babaw lang boarding house ani. Pero ba nire pagkuhan kayo? Bututan ang kuhan. Sugdan na karon ang pagbumba og tubig sa bumbero. Boss! Dili boss! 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 Dili, dili! Hey! Dili, dili! Una! Kayo! Adopta ng ubos! Boarding house daw ni, how daw apelido sa tagiya ni. O kung masayo printing press ang ubos ani. Ya ang ibabaw kuan boarding house. Ay gimumbahan na karon sa mga bumbero. Mo ni ang likod nga bahin sa kuan, likod nga bahin sa boarding house. Wala ka lang na Aloy, kaya lahat ng kwarto, wala pa yan natulog. Last driving. Ya, pwede na kaya.